Sino na ang alam mo sa mga? Yung kabisado ang talaga. Yung kabisado. Parang biro na ang sabi na kumapilitan ang hirap mo. Ano sa pag-ibig na tumahan ito mo. Dahil sa'yo walang pagmamahal, ang tunay na pagmamahal. Iniibig kita, maging sino ka man. Dick, sabay-sabay ka! Ang siyang magbibigay ng saya at tamis at pag-ibig sa buhay ko. Nasa na? Ikaw na ang bawat pag-ibig ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat na wala pangarap ko. Galing ka, bisata. Ikaw na lang ito. Hi! Sino yung isang Jared? Sa isang puso ay nagkabigla dahil sa'yo lang kalman ang tunay lang pagkakataon. Iibig kita sino ka ba? Hello, thank you. Ikaw na lang ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya at tamis at pag-ibig sa buhay ko. Ay, ikaw na lang ang bawat pag-ibig sa buhay ko. Thank you! I love you, pa! Wala ba rin din yan? Siguro pa sa labas, no? Sige, may nagmumala dyan, ha? Sige, patalikod ka. Thank you so much. Congrats sa mga kuha ng jacket. Sorry, wala akong pili. Pero ayun, maraming salamat po sa pagpunta ngayong hapon. And sana po, napasaya po kayo. And sana makabalik po kami mo. Maraming salamat po sa work ng mga